guys, so karon mag-Tagalog ta. So gamay lang, kunti lang yung magsasalita ko ng Tagalog. So mag-start na tayo. Oo, so nag-spawn tayo sa hotel. And anong gagawin dito? Okay, dito na tayo. Ay, may, ala. Okay, ito muna ang orange. Ala. Nag-shop ako tuloy. Ayan, hindi pa nakabukas pala. At hindi to. Ayan, sige na lang. Aakyat tayo dito. And may laser pa dito. Ayan. Ayan. Cool. Oh my god. Ayan, so tayo dito. Meron ba? Ay, wala. Ano to? Damit. What do you mean? Ay, need pala. Yan, may nakuha tayo. Ano pa ba dito? Wala na. Okay. La! Okay. Ayan! Nakita na rin natin sa wakas yung red gem na hinahanap natin. At magbalik lang tayo kung nasan tayo nagpanggalingan. So, tara! Diba dito to? Ayan! Nakita na natin. Ayan! May hammer pala dito. Ayan. Kung ano pa dito na meron pa. Ay, wala na. Yan na lang. So, pupunta tayo dito. Ano pang meron dito? Wala naman. Ayan, may nitong planks. Ayan! Ah! Yan siya pala yung mabangis na aso. Oo, siya nga. So, mabangis na aso. So, maghintay na lang tayo na hindi siya papasok. Ayan. Yan na. Nakikita niya ako. So, tara na! Mag-i-skip na tayo dito sa anong tawag dito? Piggy. Ayan, may traps. Mag-careful tayo sa traps kasi hindi ko nakikita yung ayan, traps. Woo! Ayan, nowhere na ako to go. Ayan, nabanggit na. Okay, good lang tayo, basta maligtas tayo yung sarili natin na hindi papatay. Tapos ito na. Ayan. Ayan, hindi niya ako nakita. Ayan, bulag pala to. Ayan, tumakbo na tayo kasi hinahabol na ako. At nagbabutan pala ng traps tong, to. Hala, ba't niya? Nahuli ako. Daya. Ayan, yung kumpari niya. At ito naman tayo. At magbigay ng ghost naman tayo. Bakit naman? Gusto ko. Okay. Ang kailangan nandito kay white kay. So, to be honest white key na lang yung need. At napatay pa ako. I-start na tayo ulit. Ayan. First time ko to, maging mag-Tagalog. So, to be honest mag-Tagalog. Oh my god. Ano? Okay. So, mag-start na tayo. Kuha ako niya. So, yeah. Ito na. At naging pala yung kaibigan ko. At as always, mag-carnival na lang tayo kasi ito lang yung tunan ko. Yes. Ito na. So, carnival tayo. Sana, hindi ako ang pigi. Kasi malas tayo maging pigi. Diba? Yes, malas tayo maging pigi.
pa. Kasi wala pang traps. Wala pang traps? Yes, walang traps. Meron. Meron siyang, meron ba siyang traps? Wala. Wala siyang traps. So, nag-start na tayo. So, lakad na tayo dito. And, may yung key. Ayan. Nakita ko yung key na color blue. So, atong bubuksan na natin. Ayan, may green key pa tayo. Ang swerte pala natin na may green key pa tayo. So, anyway, bubuksan na natin yung kablang pinto na mag-green. Sana makahabol ako na hindi pa agad nakapig-woke up na pala ito. So, ito na. Bubuksan na natin to. Yan. And yung lid lang natin ay planks. So, karon kaya magpusil-pusil ka. Ayan, gihabol na siya. Ayan! Huh! Crow! Huh! Manya! Anyway, dito na ba ano ito bangan to? Froze? Okay, so titirahan naman natin itong cloud na to na hindi makapalay. Mamamatay ng tao. Ay, nawala. Nasaan na ba? Ay, nandito lang pala. Ikaw. Yan, ang nice talaga natin. So, magiging tanggol na tayo. Tanggol, yes. Yes, so karon magsayo-sayo lang ta kasi hindi pa na-woke up si Piggy. So, mangita tagbala. Bala kay. Ano kay bala? Ano kay bala, yes. Ano kay bala? Ano kay bala? Ano? Ay, ayan, mayroon tayong bala. Nakalabas na pala tong kitikat na to. At sige, habulin natin to. Boing. Pip, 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 pip. Hard target. Boom. Thank you pa. So, ayan. To kasi hindi sila marunong kung asan yung, ano ba to? Nasaan yung wing? Yung monkey. So, ayan. Kukuha na natin to. Ay, na-woke up na pala to. Ayan. Bubuksan na natin to. Kasi, madali lang Ayan, so nakahabol pala tong, ano to? Oh my God. Okay, na-escape na pala tayo. Okay, nag-escape tayo. Pero pilan na natin ay 30 lang pala. So, ito na. 11 minutes na ako. So, 11 minutes na ako. So, ngayon na mag-end na ako. Mag-end na ako. So, yes guys. Hopefully, nag-enjoy kayo sa video na ito. And don't forget to like and subscribe. And pindutin nyo yung notification bell para ma-notify kayo if mabagong video. So, bye mga guys. Kaya di ko kalihok ng ghost ko. So, bye!